Ayan, shoutout sa inyo. Kasi siya na guys, may technical error. Hirap kasi itong mouse ang gamitin. Ba yan? Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan guys. Ayan, direct muna tayo. Ay, ano pa last? Saglit lang. Ayun, hindi muna tayo magdablaban. Dikita muna kayo dyan sa baba guys. Sira kasi yung ano ko. Laman ba ako ng isipan mo? Walang comment. Inis to ano ka. Ba't itong pindutin mo? Dami pang pipindutin. Ikaw. Ayan, may nag-shoutout dyan sa 1 million viewers natin. Clap. Ay, sorry. Ayan, shoutout sa inyo dyan guys. Ayan, magsubok na ba tayo kumanta-kanta nito? Ito, hindi ko na alam kumanta nito. Ayan. Hindi nga. Go! Ayan, may nag-shoutout ulit sa inyo dyan guys. Wala na. Anong oras na ba? Siguro'y natutulog na. Ayos ko sana ay tawagan at itanong sa'yo. Man ba ako ng isipan mo? Hello, Hans! Ganun. Sana pati nalimutan ko. Alam mo ba ako nahihilo ng sabi mo na mahal mo rin ako? Bakit ba nagkaganito? Ayan mo na sa tasin dyan na Jomans ang home cooking. Dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na. Umiss kita, umiss kita. Ayan, mga chata sa Lance Home Cooking Vlog. Nagsalat naman niya. Guys, magkanta-kanta lang na tayo. Mag-isip ko tayo. Maraming salamat sa pagkakaroon sa Joel's TV. Di ba dapat
Arnett, yan, Ma'am Barbos Vlog, Ma'am Carla Lacosta Vlog. Manong kay Sir. Ay, North Famia. Los 37 Bro Noel na na. Shoutout sa inyo, home cooking dog. Let's go, let's TV. Shoutout. Maganda lang tayo guys. Para medyo mag-miss naman yung ano. المناعة القوية تبدأ بعادات صحية. Ay ako! Ayun, 5 million viewers in the house. Mag-allow shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat dyan guys. Ayan, kung gusto nyo kumanta, magsabi lang kayo dito sa akin. Oh, opa. Ano nangyari? Ba't nagluluko? Padiwa kasi yung mouse ko eh. Stuck on you, got this feeling down deep in my soul, I just can't. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Been a fall so long, I guess it's time for me to come. Guess I'm on my way. So hard to say that the woman like you can wait around for my life. Guess I'm on my way. I can't stay. This time, coming home to stay. Stuck on you, with this feeling down deep in my soul. Guess I'm on my way. Needing a friend.
muna yung ano natin. Ba't ganito yun? Hindi tayo makita, no? Ayun. Medyo malaki kasi yung screen natin. Dito natin. Ayun guys, pwede ba si Nightbot dyan? Settings natin muna kasi masyadong malaki. Oh, maybe on a train tomorrow. Haba. Babula tayo guys. Naman pinu-full screen. Bakit nagpo-full screen? Dan.Dikit full fact main ay start usok dan yan. Sige lads, ano, di kita mo lang yan lads. Balikan ka naman kayo. Full kasi. Ito na tayo mag-brothers na daw. And the man writes out tomorrow. I know that's where I'm going. Para umpisa. Class. Ayaw mga lahat sa ulit dyan guys. At di na matanaw, tigil sa pag-ikot ng mundo, wala ka na sa piling ko. Kung ikaw ay magmahal na ng iba, nung nakakabuhay pa,
Ayan, nagluluko kasi ano natin guys. Ulit lang. Ay, nako. Ayan, mga nagsatat ulit sa inyo. Kahit minsa'y mali ang dating ng pag-ibig, araw-gabi nagdurusa, hanggang ngayon'y umaasa, baka sakaling mahalin. Araw-gabi naghihintay, baka sakaling umaan, lumingon sa aking kamuan, at ngumiti man lang minsan. Sana'y bigyan mo ng pansin ang ating pagtingin. Ano ang aking gagawin upang matutunan mo ako mahalin? Ayan, mga nagsatat sa Fahan Elea. Thank you for coming. Wait for me. Ayan, mga nagsatat out. Welcome, welcome my friend. Dali naman guys kay Ayan, mga nagsatat ulit sa inyo dyan guys. Ayan, pahinga mo na ka na, napapagod na yung mga Basa naka-hurricane, wasalo. ayun, Jewels, maraming salamat sa pag-video-video. Ayun guys, may naman si Night Food dyan, support naman natin. This is the mix of DJ Konting.
Beats Club, Beats Club. Ako'y parang sa'yo, kahit kailanman magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing ay nagtatanong. Ayun guys, pa-support naman natin si Los Jewels TV. 182 pala yung kanyang bahay. Ayan, tingnan natin yung kanyang ano. Mayroon pa tayong didikit dyan. Ayun guys, pa-support naman natin si Los Jewels TV. 182. Bakit di magpag-video magpag-music? Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Powered by DJ Boom Boom Exclusive. Nais na mawalay ka, kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang
Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan, guys.
Ayun, mga Lods, shoutout ulit sa'yo, Lods Ronaldo. Ayan, baba ka man bahay mamaya dyan. Ayan, shoutout sa'yo, Ma'am Scarlett. Ayan, Ronaldo's shoutout. Ayan, shoutout sa 4 million viewers natin dyan. Maraming salamat. Ayan guys, may ano po tayo dyan. May naka-pin. Support naman natin sa North Familia. Labat na ba? Ayan, mag-let's shoutout Scarlett. Bubulol tuloy ako. Ayan, babakain ng bahay nyo dyan mamaya guys para ipin. Maniningil kami, host. Ayun, sige. Maniningil daw sila. Nadikitan ko na si Lods Ronaldo kanina, ha. Baba mo lang yung bahay mo, Lods Ronaldo. Ilan na ba bahay mo? Nadikitan nyo muna guys si North Familia. Bago tayo mag-valet. Lods Ronaldo. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Kaya nakadikit naman kayo lahat kay North Familia. Mali po yung nakadikit kay North guys. Dikit nyo muna dyan. Migma, hello pa ba? Sa puso mo na signal pa ba? Ay, para magkantahan tayo mamaya. Ay, si Lods Ronaldo lang pala. Maningil kami, host! Maningil pala sila. Mag-in ako, guys. Yan, panigilan nyo guys si Nor. Yan, para ipipani ko. Kasi makikita yan guys kung nagdidikit kayo. Kasi 441 na siya. Kaya na 439. Para magkantahan tayo pagkatapos maya. Pakidikitan ko si Lods Ronaldo baka tayo magkantahan. Ayun, nakapin Lods. Oo. Maraming salamat sa paharang mo dyan, Lods Ronaldo. Para makita nila mamaya. Para dikit ko, main ko sa'yo, Ronaldo. Sige, Ma'am Scarlett, mamaya i-ano ko kay Lods Ronaldo. Punta ko social blade niya. Mamaya mo na idikit para makita yung ano niya. Malikitan mo na si Nor. Malikitan si Nor, papalitan ko po yan. Ronaldo. Mariana. Ayan, dinikita na yung Lods Rolando. Ayan, 432 na. Ayan, sige lang. Balikan na lang natin mamaya si Nor. Ronaldo. Ganda.
Yung 606.5. Nag-waitin natin sila sa Ronaldo. Thanks, Ma'am Charlotte. Salamat sa support. Ayan, sige. 665. Salamat, Sir Falcon. Tingnan natin. Wala pa rin natin ang likit dito. Ayan, sa taon dyan sa 6 million viewers natin. Kaya support natin ano dyan sa taas. Baba mo yung link mo, Lord Ronaldo, para mapin ko. Baba ka lang ng link mo. Dami na katulad sa Ronaldo. Sige, Mas Charlotte, pwede mo na idikit yung ano mo, 655. Asian Kashmir, Pakistan, so nice. Kita tayo. Yun, done.
Para makita nyo naman ako, di naman ako nakita.
Kanina pa pala ako nagka-mute eh. Kila chat at niya guys, naka-mute pala ako. Buti na lang sa nakita mo. Buti na lang ako nung pinagsasabi ko tuloy, hindi nyo na narinig. Ayan, maraming salamat sa panikit mo niya, Ma'am Scarlett. Ayan, 661. Asin in Kashmir, Pakistan. Ayan, sabi pwede natin hanapan ng ibang video. And all the girls in the dance, keep on grooving. 661. Alam ko na. Ayan, 662. Coming. Ayan, mga kailan, shoutout sa ito yung DJ Falcon ng Visayas Station na nag-iwan ng katagang. Ayan, 663. Ibig sabihin may dinagdag si Ma'am Scarlett. Ayan, huwag natin biglayin pero sige. Jackie Ball, plus 3 sa'yo, Ronaldo. Ayan, maraming salamat sa'yo, Ma'am Jackie Ball. Plus 3. Hello. Ayan, 663. Ayun guys, support naman natin nakapin sa taas guys. Support naman natin yung nakapin dyan sa taas. Yung si Ronaldo. Asin in Kashmir, Pakistan. Palitan natin yung video para maganda yung panood natin. Video niya rito na mag-isip. Ator and Hata. Wow, Hata. Ito sa Hata. 76. Gusto lang sa Ronaldo pa. Tor na lang. Up! 664 is coming. Para masabo. Sana si Ma'am Scarlett. Plus 3 na si Ma'am Scarlett. Kaya nawala siya doon. Ayan. Travel from Hata. Sana magmalagas. Pagyan mo na yan sa Rolando pagkatapos namin dikit ha. $15 ang utang mo. Ang dami ah. Sige. Wala natin bigla makamalagas naman. Sunod na araw naman yung ano. Baka mga 12 lang madikit ko dito o 10. Ayan na. Wala natin biglayan baka sobra naman. Mabuti na lang natin ng 670. Oh, Scarlett, okay na yan. Sayang. Para pag nalagas, may pandikitan. Di ikaw lagi. Ayan, shoutout sa lahat ng mga members dyan. Shoutout kay Nor Familia. Shoutout kay Manong Sir. Shoutout kay Loz Piofio. Shoutout kay Loz... nakalimutan ko ibang pangalan eh. Ma'am Scarlett. Ayan. Kay...
Lods Zales Zemen Bro Noel Naraha Rods Roger Mama Bros Vlog. Ayan. Galaw shoutout ulit sa inyo. Camille Chua plus Fall Ronaldo. Ay wow. Sana all. Camille Chua. Nakang jacket ah. Saglit lang. Dito pumunta. Tata. Harangos, ma'am Carla Shi. Carla Shi. Ano sila? 65. Ayan, 67 na. Lakit ka naman. Yan, please connect members. Manong Wazer. Harang! Pag-uwitin natin ang paso 20. Dan Harang. Dan 5. Yan, sige. Pag-uwitin na natin 670 yan. $668 coming. Coming. Para sa hoy, tumama ka na sa social blade. Yan, please connect to our member, Lods Zales 7. Ayan, connect naman sa Lods Zales 7.
Ayan, sige, sige, Ma'am Scar. Dikit ka lang dyan. Ayan. Ang laman ng puso ko't isipan araw at gabi. Ayan, salamat Miss Scarlett. Support ka talaga. Ayan. Oh, support niya si Miss Scarlett. Ayan. Hindi ko na nabilang dinikit ko. Basta ayan. 70. 670 is coming. Dahilan. Ayan, nawakin na yan. 655. Yan, pasobrahan na lang ng konti sa Hello Channel. Tama. Baka sayang din. Okay po, ayan. Okay na yan, Ma'am Charlotte. Yan, okay na yan. Ayan, idahanin lang natin si Los Saldes 7. Ayan, okay na yan, Los Rolando. Para hindi siya malagas. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Ayan, may didikit na ako kay Los Saldes. Ayan, salamat. Welcome, sir. Ayan, okay. Welcome sa iyo, Los Rolando. Sayang. $240. Eh, Ma'am Scarlett, baka may pang-ayuda ka dyan.
Oh, pahinga muna, Lods. Ayan, pahinga muna. Ayan guys, bigyan ko na sa Lods. Dallas, amen. Dikit ko na lahat din kay Nor. Ayan, 4 million viewers natin. Bigyan natin shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Pumasok. Hindi pumasok. Kaya pumasok. Kaya pumasok yung ano kay Led Sound. Kaya pumasok. Kaya pumasok. Kaya pumasok. Dan sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa Lods Joy Joy. Bakit ayaw pumasok? Yan, 8 million viewers natin. Bigyan lang shoutout po ulit sa inyo dyan, guys. Makajowa official. Hi po. Ayan, welcome. Oh, pahinga mo na yan, Lods. Huwag ka muna dumikit na. Good evening, kapatid. Ayan, good evening sa kapatid. Hindi tumatakbo yun. Hindi pumapasok ang subscriber. Maraming salamat sa nadikit niya Kaluzaldi. Hindi pa mapasok yung dan sa nakapin pero hindi siya tumatakbo.
Jowa Official. Ayan guys, tinanggal ko muna yung ano niya doon. Hindi makapasok. Matatagpuan larawan mo. Welcome sa iyo, Rolando. Hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at buhay, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay Saan ko lang kayo guys, para makakita kayo. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. Kahit ayaw pumapasok dalawa binigay ko. Ayaw nga, Ma'am Scarlett. Ayaw mo na yan. DJ Rodski, the best. Binigyan ko sa dalawa kung ayaw pumasok. Kayaan muna natin. Ayan. Ayan, kantahan ko muna kayo guys. Para medyo malibang naman kayo dyan. Ayan. Gusto nyo makyat? Bakit ayaw pumasok? Ayan, sige. Ayan. Ayan. Meron ba sound? Check, mic. 1, 2, 3, sound. Ano ba tayong sound yan sa baba? Scarlett, meron? Pero ipiping ko lang yan kay Luciano. Sabi. Ayan. Ayan. May sound ba tayo dyan? May sound? Kaya nga kung meron tayong sound. Ayan. Meron sound? Babae version yata yun. So, palitan natin. Palitan natin ng panlalaki. When you say nothing. When you say nothing at all. When you say nothing at all. Mayroon na. Ayan. Niluluko kasi itong ano ko eh. Matitim. Ayan, meron music. Wala eh. When you say nothing at all. Ito yung kamera natin. You can spare my heart. At walang ano. Smile, smile. Ano daw? You say a word. Hello, Mike Tess. I am a man in a storm. When I hear you say
lets me know that you need me. Ooh. Oh, Mikot. You're saying you never leave. The touch of your hand say you catch me. We're falling and falling. You say it best when you say nothing at all. Kaya mga shoutout sa 4 million viewers natin yan. All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near you drown. Try to stay. Nauna ako. What's being said between your heart and mine? The smile on your face lets me know that you need me. Saying you never leave me. The touch of your hands, you say you catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. Wasan! Ikat ka man, Scarlett. Tumakumanta. Eh, mga shoutout ulit yan sa 1 million viewers natin yan. The smile on your face, let me know that you need me. There's the truth to say you when you leave me. The touch of your hand, say you catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. Ay! Tama tayo mga good vibes mo tayo. Pagbabalik. Ito, Jerry Ann. Tayo natin ito si Jerry. If you want to achieve better results, Ayun! Ayan, sa touch nyo dyan guys. Maraming salamat dyan. Camille Chua. Ayan, si Camille Chua. Ano ang pangalan? Camille Chua. Ayun. Ayan, sa touch nyo guys. Ikaw. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay makaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay mabalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan. Ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman, puso ko
ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog, kakaisip sa'yo, agad ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Kaya mga radyo, ulit sa inyo. Maraming salamat sa video nyo. Sorry. Kaya mga tuwa sa tayo. Ano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalaho. Agad ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog, nakakaisip sa'yo, agad ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Ayun. Tom Jones muna tayo, guys. Ayan, sa taat yan, sa... Every word and every breath I take, Ay, wow. you're my word and every breath I make. Other eyes see the stars in the sky, but for me an ocean within your eyes, as the trees reach for the sun above. So my arms without spring, my love, with your hand whistling in mine, I feel the power so divine. You're my word and you're my night and day. Ooh. You're my word and every breath, my friend. Ay, ganun. If our love ceases to be, at this time of our world, for me. Kaya maraming salamat sa paano mo dyan, Ma'am Camille Chua. With your hand resting in mine, I feel the power so divine. You're my word and every night and day. You're my word to every prayer I pray. If your love ceases to be, let it stand on my word and on my word.
got the idea. Ayan, we got the idea. May kailangan shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Maraming salamat sa palakpak mo dyan, Ma'am Camille Chua. Ayan, siyempre tayo, tamang ano lang muna tayo. Good vibes lang. Itong pinipindot ko pa lang, nagugo na eh. Ano ba ito? That's a wonderful song. As for this little, my heart's so beating, but so fast for my fate. Soon I'll be in your arms again. So I think I'll be with you to taste all those sweet, sweet kisses once more. Darling, that's what I'm longing for. But most of all, I just want to hear that wonderful sound. I love you. I bring sweet music to my heart. It's been so long since I've heard a sound, that's wonderful sound. I need you, my love, wherever did we find? I need a story those thoughts have been storing up in my mind. When I get home, what will I find? Will you still remember? And will your love be tender and strong? I've been away from you so long. Ayan, shout out sa inyo guys. So when I'm home, I just want to hear that's wonderful sound. It brings sweet music to my heart. It's been so long since I've heard the sound, that wonderful sound. I need you. I love whatever did we apart. Ayan, may kailangan shoutout sa inyo dyan, guys. Ano ba nandun? Klase ito For my love, I'll see you through. Ba, dami nakalive ba? Minsan ito, dala kay Rod Stewart.
Kaya may sa atin yan guys. 2 hours. I can tell by your eyes that you probably been crying forever. And the stars and the sky don't mean nothing to you this night. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Whoa, if I stand all alone, while the shadow and the color of my heart blue, for the tears black, for the nights fierce, the stars and the sky don't mean nothing to you. There's something I don't wanna talk about it. Till you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, it's just time to listen to my heart. Alone. Ayan, may lansada tuloy sa inyo dyan guys. Ayan, tinago ko lang muna. I don't wanna talk about it, and you broke my heart. If I stay here just a little bit longer,